So this is how it goes when the wedding is big. We really give time to the couple to, you know, feel the moment, take some pictures together, just like that, get the best shots. Or we have our SDE, or the same day edit presentation. Ginagawa dito ng tatay ko. Gustong-gusto niya rin namimili ng sako-sakong 7 kinds. Crack corn, ganon. Ano ito? Anybody? Eto. Ninang, anong sagot niyo, Ninang? Gulay. Naku, mali, Ninang. Hindi po. Okay. The better singer, the bride or the groom? Anak ko, anak! Halika dito! Sino? Si? Bride! Si Bride! Kailangan mapatunayan ni Bride na siya ang better singer! Ayoko sana na ikaw ang nawawala. Mawagsak lamang aking mundo. Ninang, the title of the song is Am I Not Easy to Forget? Wow! But I don't know one but you. How could you live? How could you live without regret? Anong laro to? Tay! Sino tay? Mario! Mario! Bahay mo man yun si Mario! Di, manggyan siya Mario lagi! Anong laro ito? Kulang mo! Dito tayo! Sino po? Super Mario pala! Super Mario! Akala ko hihirit pa siya. Si Mario yan! Si Super Mario, correct! Congratulations! Nasa kanila ho ang tamang sagot. Bawi tayo. Lagpayong! Awanan? Wala na. Dito ho, 4 lang. Okay. Paano natin malalaman na mag-asawa po sila? Walang atrasan, sir. Walang atrasan to. Malalaman natin kung papakitaan nila tayo ng... Ay, lips to lips. Sa bali. Kiss, okay? So, mauuna po ang pares dito. Ayan. Diyan, sunod-sunod pa. Para may moment, ha? Kung itinuro ko kayo, doon kayo mag-kiss. O, diba? Initiative mo yun, galing ka doon. Tinakbo mo si misis mo. Dinala mo dito, nakita kita. Hindi na... You're welcome. Wow! Moving on. Ito naman ito. Bakit? Woo! Gawin tayo. Next one. Kiss your beautiful wife. Ay! Parang kissing scene ng movie. Eto naman si ma'am, kulot-kulot pa ang buhok. 1, 2, 3, kiss your wife. Wow! Solid! Swag! Thank you so much! Let me talk to you for a while. Darling, dito ka? Okay. You from? Davao. Eto, may 2 boys tayo mag-aagawan sa puso mo tonight. Are you single? Yes. Yes? Sir, pakispell nga ng yes, sir. Why yes? Uy, lalaki. Why yes?
Cute! Ayan. Uy, cute talaga. Lyra, dito ka. Nag-usap pa tayo. Huwag kang alis na alis ka talaga. Okay, single. 31 years old. Alam mo, nagtatrabaho ka, di ba? Lumalaban tayo sa buhay. Mas maganda kasi minsan, pag lumalaban tayo sa buhay, meron tayong inspirasyon. Lyra, kung magkakaroon ka ng boyfriend, anong gusto mong magiging tawagan ninyong dalawa? You know? Ano? Anong bossing malupiton? Boss! Bossing! Walang ano. Yung mga loko-loko talaga yung mga nandoon. Anong gusto mo? Love. Oh! Sige, sige. Balik ako dito. Sir, wala pa kayong dito sa... How old are you, sir? 32 na ho, isang taon lang yung gulang niya sa'yo. Pwede magkakaintindihan kayo. Kung ganito, sir, mahilig ka rin bang magpakumbaba? Katulad ng ating Carlo kay Desiree? Yes, ma'am, always. Ooh. Okay, ganito ha. Ngayon, ano ba ang paraan ng isang katulad mo sa panliligaw ng babae? Paano ka ba nagpapakitang gilas? Nagpapatawa. Nagpapatawa? Tama ka, Lai? Haha! You're so cute! Okay, now, sa tingin mo, maganda ba si Lyra? Yes, ma'am. Ikaw talaga, hindi ko alam kung ano nilalamig ka, o gulo-gulo ko sa ulo, ganyan. Alright. Kung si Lyra ay magiging isang prutas, anong prutas si Lyra? Lansones. Ano? Ano? Lansones. Ninanakaw? Sorry, Ma'am Jeanette Lau. Ninanakaw. Lansones. Bakit naman siya lansones? Madaling matawid. Ooh! Lansones ka daw. Okay, eto na tayo ha. Galing mo mag-isip talaga. Sasabihin na lang, Lyra, please come forward. Young lady, single. Sabi niya kasi, gusto niya daw na love ang magiging tawagan. Love. Wait lang. Parang ang hawak niya, hawak ng politiko. parang iboto mo ko. Tuloy mo! Love. Wow! Thank you very much, sir. You're so cute. 2 buwan ng batang dinadala ko, Diego. Umabot na ako dito sa Corona dahil mag-host ng kasal para sa magiging anak natin. Diego, hindi mo ba ako mahal? Sabay niyo. Alam mo! Diego, sabay na lang daw kami. Ang tingin mo sa amin, Lansones? Lyra, sinasabi ko, huwag ka nagdedesisyon. Diego, bilis mo mag-isip ha. Gusto kita. Fast thinker. Anong prutas siya? Durian. Durian! Pasok! Tanungin natin, bakit durian si Lyra? Dahil pinapagilis siya ang tibok ng puso. Oh my gosh! Ganitong nangyayari kanina na nagpo-photo kayo, may mga patibok-tibok ng puso. Hindi ka naman dito, Lyra. Okay, eto ha. Love, mahal na mahal ka. Ako na durian. Okay. Wait, makatawa naman ito. Alam mo kanina, ayaw mo. Ano durian? Tuwa ka talaga. Okay, pipili ka ngayon. Gusto nyo? Kayo! Lyra? Oh my God! Sabi niya, Ma'am, gusto ko talaga to kasi sharap. Sabi niya, Gin, grabe ka, Gin. Dorian, congratulations! Monitoy, please remain on stage because gagawin niyo ni Carlo and Desiree. Carlo and Desiree, you are about to witness